Yan guys, sakit tayo Montenegro, ayan. Yan. Init. Ayan guys, oh. Napakalulag. Ayan. Ang log, wala kas pa, parang wala tracking. Parang tayo lang tracking dito ah. Ayan mga dalawang kaibigan natin oh. Yung naga-ticket Montenegro, ayan oh. Ayan, dito lapit na sa atin to. Dapat. Ano oras, boss? Ay. Ano oras? Katulad ng hapon. Eleven? Nine. Ayos. Kalapan niya, kalapan. Abra! Kataro. Ha? 3003. 3003? 3,003 pesos. Hindi pa ginawag yung piso, no? Siyempre. San? Guys, kaya may papasok na rin sa parkour to. Ayan. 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 Yo, what's up mga kabiyero? Ako yung narito muli sa Montenegro to. Ato nga ay kami na umalis na ng Batangas. Heto, medyo may kadalangan nga lang ang sakay na ito. Ang nakita nyo yan ay ang mga vehicles na tracking. Ayan, ang sakay pa lang ito. At dahil nga sa madalang, siguro pagsapit ng December 15 or 20, malamang marami ng pasayo nito dahil uwi na. At dahil nga buwan ngayon ng December. Ayan guys, ato, nakita nyo yan, halos ilang pa lang ang sakay ng barko nito. Ito mga pero, at tayo pupunta nito sa sagda nito. Akit tayo upang alamin natin kung marami nga ba ang pasero sa araw na ito dahil nga sa ngayon ay December na. Ayan guys, ito ang karagatan at medyo kalmado. Ayan, at medyo may kadiliman nga lang. So ayan guys, the time check is 9 o'clock ng umaga. Ayan guys, ito nga at kami makit na. Ayan. So guys, ayan. Halos napakaluwag ng upuan. Walang gaanong pasayro. At nakita nyo yan ay kantin. Ato ang CR nila. Ayan guys. Ito dito sa labas ay ilan pa rin ang mga nakatampay na pasayro. Ayan. At medyo kalma ang karagatan. Ako nga ay bababa upang patungo naman ako sa kabilang hagdan. Ayan. At doon man tayo sa kabilang side. Alright mga kabero, tayo tutungo ngayon ng Batangas Port. Ayan, update natin ang Batangas Port. Dahil nga alam natin ngayon kung anong sitwasyon ng the port para sa mga biyahero. Ayan, para malaman natin kung anong patakaran nila ngayon dahil nga marami na mag-uwian ngayong December. Ayan, ang mga papasko, mag-new year, ayan, marami na mag-uwian. So ngayon guys, update tayo dito sa port, the port. Tingnan natin ngayon kung anong patakaran dito na meron sila. Ayan, para sa mga biyahero. Ayan, baka sakaling makatulong ito. So yun guys, samahan niyo ako dito sa may the port ng Batangas Pier. So guys, let's go! Ayan guys, dito tayo sa Ipapalong Tulay nito. Ayan, kapag gumanang ka dyan sa may San Pascual, San Pascual Bawan, Batak. Ayan, dito tayo sa taas, Batangas Port. Ayan guys, so
patungo ng Bawan. Yung unang bukas mo dun sa... Pero yan. So, yun tayo. Philippine Ports Authority, Port of Batangas. Ayan. So dito, dito tayo guys, kanina tayo sa may Port of Batangas, Phase 1. Batangas Container Terminal, Phase 3. Padiretso, ayan. Padiretso, ayan sa container, Batangas Container, ayan. Dito tayo ngayon sa may Port of Batangas. Ayan. At medyo maraming mga dito, mga hams. Ayan. Kung kailangan mo ng ATM, ayan o, kailangan mo ng cash, may ATM withdrawal bank dyan. Ayan, ang container shuttle. Ayan. Guys, may maraming yams dito. Saka tala muna ko ah. Ito kapag dati-dati, yung gilid na to, halos punong-puno ng mga truck din dati nung last year. Ayan. Kapag mong sabay-sabay ng luwasan. Ayan to yung shuttle, ano, super shuttle container. Ayan. Ha? Masuki mo. Masuki mo para tayo yan. Kailangan natin ito ha, pang ano eh. Ako dyan. Ayun pare. Ako bro. Okay, okay. Ayun mga kaibigan natin eh. Ayun o. Alam mga kaibigan natin dyan guys. Kailangan yung pang kape lang. Okay na. Sinisan ko lang guys. Ako to ha. Diba? Ay. Ayan guys, yung nakapila ng mga truck dito, may nakapila. Ano kaya ang pila to? Ayan dati-dati guys, sikip yan dyan. Ang marami nakapark sa gilid dito sa kaliwa ko. Sa pinakagilid, yan. So ngayon, maluwag ngayon o, ayan o. So maluwag ngayon dito. Pero may nakaparata ng mga shield dyan, mga truck ng ano, gasoline yan o. Yan, may schedule ng biyahe kasi yan eh. Hindi pwedeng haluan ng ibang truck niya. Puro tanke lang talaga. Ayan, ito yung container terminal. Gate 1. Ayan, nakita nyo. Lalaki mga terminal dyan. Yung mga lalaki mga pangangat, oh. Ayan, oh. Ayan, guys, maluwag. May ursa sa kanyan. Ayan, tingnan mo yung mga container, okay, no? Ayan, kinukuha yung mga container, ayan. So, tingnan nyo, guys, maluwag yan ito. Kita-kita yung maluwag, ayan. So, dito tayo. Papasok tayo ngayon ng Batangas Port. Dati-dati dito sa Gilitong, dito ko kuha ang ticket, eh, wala na. Ayan, sa loob na. Ito ay Starlight. Makakuha na ang ticket, ako kung nung biyayan. Ayan. So, dito tayo. Ayan, pass tayo guys dito, pass tayo. Dito tayo. Sa port. Pass tayo sa port. Mga kaibigan natin dito, alam mo na. Oh, ano nangyari? Brad, ano nangyari?
Siyempre, brad. Mukhang kiris na ngayon yung ating ano. Okay. Awa, shampoo. Kusing! Abra! Good, good, good. Go. Malawag ka, malawag. Ayan guys, malawag na dito ngayon. No? Ayan o. No? Kaya yung sinasabi ko sa inyo guys, update natin yung update ko sa inyo. Luwag-luwag o. Maluwag. Ewan ko lang ngayon yan kung pagdating ng maluwag. Maluwag kasi kailangan ng paluwag. Pag wala kang paluwag. Yung kusino na kaya na. Kusino na kaya. Ang paluwag ka. Sikal po yun, sikal po yun. Ayun, patakaran lang na. Gano'n para patakaran lang pala nila dito. Ayan. Let's go. Ha? Ganun pa kailangan. Ako ka. Wala yan. Let's guard, 1-5. Wala ito, buli ba rin yun? Wala yan. Ang panawag ka! Coast guard, 1-5. Pari na lang dito, tagpo ko lang. Sa timbangan din. Maraming ba? So ayan guys, ito yung timbangan. Ayan ha. Ito, timbangan ng mga truck. Ayan, makita nyo. Ayan, pa. Pasok. Pasok, mga kapuso. Mga kabiyero, ayan. Ay, titipang na. Ayan. Larad na. Phew! Cebu. Ito yung receiver ko namin, o. Ayan o. Ganito pa rin, wala pa rin pang bago. Ganito pa rin pala. Maraming parang Pasko. Alam mo kaibigan, mga kaibigan. Huwag na. Ano eh, dito? Sakay na yun. Alam mo dito sa loob. Yes. Ayan guys. Dito tayo ngayon, dito tayo. Dito tayo sa terminal. Pipila tayo. Ayan guys, mga kaibigan natin ito. Pero Roro. Roro? Ano oras ang Roro na yan? Alis na. Ha? Alis na? Nag ako na, nag-tikip na sila. Ah, baka na makasakay tayo dyan. Hindi, ang kamo. Karga ice cream. Ano ito ni bro? Gider. Abra. Oy nako. Bawal yun ah. Number gilid 40. Ata? Ayun oh. Nakatikip siya. Tumawag. Yan. Ay kita sa ano? Sa Roro. Na naman. Number 2. Ay do chest tayo. Saan ang Roro? Ito? Kita yun? Dito ba tayo? Putin. Ha? Pwede yan. Montenegro yan, bro. Montenegro ba yan? Oo. Ano Montenegro? Yan guys, sakay tayo Montenegro. Ayan.
Yan. Init. Ayan guys, dito tayo sa Montenegro. Ayan, sakit tayo ngayon. Ayan. Dito na yung mga nanikit. Ayan, oh. Ano ko sa pa? 816, ayan. So, anong oras kaya ang sakin natin ito? Ayan. Tapos may ito. Tapos 930. 930? Ah, gano'n kaya? Maluwag na yun dito, oh. Ayan, oh. So, yan guys, tingin nyo. Maluwag-maluwag din. Ang ngayon, oh. Siguro, pagdating ng mga abayente yan, sigurado yan. Marami ng pasahero yan. At marami ng mga trucker. Ayan, nakita. Ito mga nandito mga kamero. Mga private. Ito na sa pila natin. Ito nakapila tayo sa private. Ayan. Puro Montenegro biya dito, ha, oh. Ayan, kailangan makasaka Starlight. Ayan guys, oh. Napakaluwag. Ayan. Ang log, wala aspa. Parang wala tracking. Parang tayo lang tracking dito, ah. Ayan, mga dalawang kaibigan natin, oh. Yung nag-ticket. Montenegro, ayan, oh. Ayan, dito, lapit na sa atin to. Ito. Ano oras, boss? Ay. Ano oras? Ano? Nakakatunaw na siya. Ano yun? Ice cream. Tinanong mo si Laal. Mas kaliwa tayo ito. Ayan guys, ayan o. Ayan yung Santa Brigida o. Puro Montenegro dito. Ayan mga pasahero galing ano barko galing Oriental. Ayan, ito nangyari sa Gigas. Nag-uplate daw, hindi na siya makakuhan. So yan guys, ito nga ano yung pinakita ko sa inyo at balog pa. So medyo maganda pa ang biyahe. Ayan, medyo madalang pa mga sakyan siguro pang mga abayente malamang. Marami na rin magluluwasan yan, marami na rin mga pasero, marami na rin mga sakyan. So ito nga guys, tingnan nyo naman, oh, ang luwag-luwag talaga. Ayan, oh. Ayan, makita nyo, walang kasasakyan, ayan, oh. Diba, napakaluwag, walang sakyan, oh. Ang luwag-luwag. Napakadalang. So ito guys, papasok na kami dito sa Montenegro na to. At ito nga ay patungo kami ng Abra. So yeah, let's go. Ito guys, yung makita nyo to, ayan yung mga yan yung pila ng mga tracker private patungo ng ay sa kaliwa, patungo ng Romblon. Ayan. Ayan, dyan sila pipila pa to. So ito at kami papasok na nga ng barko na ito na aming sasakyan. Ayan. At ito at puro paabanti yung ano sakay.
ito yung nakikita yung mga bus, ay yung mga biyahing, ano, biyahing Manila. Yung mga commuters, diyan sumasakay sila sa mga bus na yan. Ayan. Ano ba nilagay mo dun sa... Ayan, mga bus na yan, nakikita nyo. Plus 63. So, dito tayo. Ayan, balik dito tayo, bro. So, ayan, malog pa ngayon yung pagsakay, ayan. At wala pa sinabi na kailangan gumamit ng face mask. Ayan, okay naman. Malog na. Kahit hindi na mag-suit ng face mask. Ayan. So ito nga guys, ang update ko sa inyo. Wala pang gaanong mga sakyan at mga pasayro. Magal, ano? Baluga talaga pa si Aaron. Yung daan na nakita nyo guys na yan, ayan yung galing sa ano, yung daan, yan yung patungo dun sa mga barko na sakit pangutang Orienta Mindoro, ayan. At yan din na labasan. So ito, yung pinapasok namin at yung linya naman ito, ito yung papasok na sa barko. At sasakayan kami ng barko patungo ng Abra. Ayan. Abra de Ilog Port. Sorry, sa Occidental Mindoro. Guys, kaya ipapasok tayo sa parko na to. Ayan. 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 Kita. Ito guys, dito kami sa gitna. Ayan. Medyo malog pa mga ano. Mga pasayro. Sabi gitna. Gitna pa rin naman. Ah, gigit tayo itong buhit. Ayan. Okay na. Ang dami ng pasayro nga no. Santa Brigida oh. Starlight. Alright mga kabiyero, at ito nga ay kami papalis na ng Port of Batangas. Ayan, kami tutungo ng Abra de Ilog. Ayan, so ito ang inyo nakita ay ang pag-angat ng pinto ng barko nito. At kami nga ay palis na ng port na ito ng Batangas. So ayan guys, ito at hayaan mo natin mag-usap ang dalawang mama nito. So sumahan niyo ako, let's go.
what's up mga kabiyero? Ako yung narito muli sa Montenegro to. Ato nga ay kami na umalis na ng Batangas. Heto, medyo may kadalangan nga lang ang sakay na ito. Ang nakita nyo yan ay ang mga vehicles na tracking. Ayan, ang sakay pa lang ito. At dahil nga sa madalang, siguro pagsapit ng December 15 or 20, malamang marami ng pasayo nito dahil uwi na. At dahil nga buwan ngayon ng December. Ayan guys, ato, nakita nyo yan, halos ilang pa lang ang sakay ng barko nito. Ito mga piyero, at tayo pupunta nito sa sagda nito. Akit tayo upang alamin natin kung marami nga ba ang pasayro sa araw na ito. Dahil nga sa ngayon ay December na. Ayan guys, ito ang karagatan at medyo kalmado. Ayan, at medyo may kadiliman nga lang. So ayan guys, the time check is 9 o'clock ng umaga. Ayan guys, ito nga, at kami makit na. Ayan, so ito guys, ayan, halos napakaluwag ng upuan. Walang gaanong pasayro. At nakita nyo yan ay kantin. Ato ang siyam la. Ayan guys, ito dito sa labas ay ilan pa rin ang mga nakatampay na pasayro. Ayan, at medyo kalma ang karagatan. So ayan guys, ito nga at aking binalikan itong mga upuan dito. Ayan o, halos madalang ang pasayro sa ngayon. At ako nga ay bababa upang patungo naman ako sa kabilang hagdan. Ayan, at tuloy naman tayo sa kabilang side. Ayan o, medyo kalmado ang karagatan. Ayan, ayan guys, maaga pala ngayon, kami itutungo ngayon ng Abra de Ilog Pier. Ayan the port. Ayan, ito nga ang lalaking lobby nila nagamit. Ayan o, ayan, ginagamit nila yan pagrarampa ng barko. Ayan, or palista. So ayan guys, ito nga, ito yung ilalim. Ayan, ayan yung mga sakay ng mga bakers. Ayan yung pinto, yung rampahan. Ayan, pag dumating ang barko, yan ang binababa. Ayan, binababa nila upang madaanan ang mga sakyan. Ito nga guys, ito nga, at ako yakin dito sa kabilang side nito. Dito naman tayo sa kabilang side. Ayan, ito yung pangaluhagdan. Ayan, at ito nga yung mga makinarin nila na ginagamit pagbaba ng pinto ng barko. Ayan, ito guys, ito, at tayo iakit na sa kabilang side nito. Ayan, ito yan guys, ito, ayan, at talagang napakaluwag ayan ng upuan, no? Halos wala kang gaano makita. Ito yung mga saksakan ng cellphone kung sakaling mag-charge ka, maghulog ka lang ng coins dyan. Ayan, kailangang barya yung halagang 5 piso na yung kulay dilaw, hindi tatanggapin yung kulay puti. Ayan, at yung mga guys, oh, medyo kalmado karagatan. Ayan, at yung CR nila, ayan, ayan guys, at aking binalikan at talagang halos napakaluwag ng upuan. Ayan o, kahit matulog ka pa dyan, kahit ilatago pa ang katawan mo dyan kapag natulog ka dahil nga sa sobrang luwag ng pasahero. Ayan guys, at ako ibaba na dito at babalik na ako sa aking sakyan. Ito, at ipinakita ko sa inyo ang kadalangan ng pasahero sa ngayon, pati mga bakers na sakay ng Montenegro na ito. So ayan guys, samahan nyo ako sa aking biyahe. At dito nga sa may Montenegro. Ayan guys, dahil nga December ngayon, malapit naman ang Kapaskuhan at pagpapalit ng taon. Ayan, sigurado akong marami na mag-uwian pagsapit ng 15 or 20. Sigurado magdadagsa na ang mga pasahero at ang mga bakers na sasakay sa barko na ito ng Montenegro. At nakapasabay pa nga natin ang GTS. Ayan, ato guys, ayan ang mga vehicles at talagang napakaluwag pa. Ayan o, at marami pang bakante na paradahan. Ayan, at saka yun nga,
eto, tumatakbo itong barko na to na aming sinasakyan na patungo ng Abra de Irofier. Ayan guys, ito nga, ang barko na to ay walang iba kundi ang Santa Carmelita. Habang kami papalis ng Batangas Port ay aking nasilayan itong Starlight nito na patungo ng Port ng Batangas. At ito ay galing ng Calapan Oriental Mindoro. Ito mga kabiyero, at kami nga ay lumalayo na sa Port ng Batangas at ipinakita ko sa inyo ang kaluagan ng itaas. Halos karamihan ay bakanti ang mga upuan. At ito nga ang aking update sa inyo. Pangsamantala muna ako dito sa may baba ng barko na ito at pinagmasdan ko ang paglalayag ng Montenegro na ito na patungo ng Abra de Irog. At ito nga ay napaganda ng panahon at napakaayos ang paglalayag ng barko na ito. Ayan guys, at talagang kitang-kita mo na halos blue na blue ang karagatan dahil nga sa ganda ng panahon na aming paglalakbay patungo ng Abra de Irog. Ayan guys, ito ay medyo pumapasok ang tubig dito sa loob ng barko nito. Ayan, pero ito ay naibalik din sa karagatan. Heto mga kabiyero, ang aking vlog for today. At ito nga ay aking inalam kung gaano karami ang mga passengers at vehicles na sakay ng Montenegro na ito. Dahil nga sa kayo mga kabiyero, ito ang aking update dahil sa December na ngayon at malamang sa 15 or 20 ay marami nang dadagsa na pasahero para umuwi ng kanilang mga probinsya. Eto mga kabiyero, ay napagandang pagwasdan ang karagatan na ito na halos blue na blue ang dagat na ito. At ito ang nakita niyan ay isang starlight na matagal nang naka-stock dyan dahil nga yan ay sumadsyad na hanggang ngayon ay hindi pa nakukuha ng kapwa Starlight o company ng Starlight. So ayan guys, ito nga ang paglalayag ng Montenegro na Carmelita na patungo ng Abra de Irog. Ayan, at sana isamahan nyo ko hanggang sa dulo ng pagkatapos ng episode na to. At ito nga ang aking update sa Montenegro at sa pier ng Batangas. At yun nga ay aking ipinakita sa inyo kung gaano kadalang ang mga vehicles na pumapasok at naka-standby sa loob ng Port of Batangas. Ayan guys, ato at malapit na kami sa may Abra de Irog. Ayan, at ito ay halos 2 oras lamang na biyahe o higit pa mula sa Port ng Batangas maliban sa ibang barko. Ayan guys, at ito ang lawak ng karagatan na aming binababay patungo ng Abra de Irog. At ito ang paglalayag ng Carmelita Montenegro na patungo ng Abra de Irog. Ayan guys, pinagumasdan ko ang paglalayag ng Montenegro na to dahil nga ako'y nagandahan sa karagatan na ito at aking pinagmasdan ang dinadaanan ng barko na ito. Halos kitang-kita mo ang mga bula ng dagat. Alright mga kabiyero, at kami nga ay narito na sa may port ng Abra de Irog. Ayan, at ito ako'y narito na sa loob ng sasakyan at hindi na ako baba pa. At hindi ko na ipakita pa sa inyo ang Abra de Irog Port dahil nga ito ay na-vlog ko na. Ayan guys, at samahan niyo ako sa aking panibagong vlog. Ayan, at huwag kalimutan, just click the button bell upang palagang updated sa mga video yung ina-upload ko. And please follow sa aking FB page. Yan, Kabiyahero ang Gala TV. So mga kabiyero, at ako'y nagpapasalamat sa inyong patuloy na suporta. Ayan, at yung aking mga viewers, subscribers, shout out sa inyo lahat.
And siyempre, ang aking mga mahal na OFW, ayan, shout out. And sa mga kapwa ko driver, ayan, shout out sa inyo. Ingat sa inyong pagmaneho. Ayan, kahit anong uri ng sakyan ang inyong minamaneho. So hey guys, at ako'y papalam na at maraming salamat sa inyo. God bless.